Hello guys, good morning. Otorado Automotive pole. Ford Escape. So dati, diniagnose ko na po siya. Naka-check engine po siya. So in-scan ko na po siya. Lumabas po ng P0305 saka P0303. Ayan ano, check engine uli. Tapos pag in-accelerate mo, acceleration siya, in-accelerate, yung makina tumatalon, nag-ano siya, nag-engine hesitate. So titingnan natin yung ano niya, yung coil number 3 saka coil number 5. Kasi basics po ito, basics. B6 engine, naka bank 1 saka bank 2. So, yung coil number 3 nandoon, natatakpan ng intake manifold. So dito madali lang to, madali lang makikita kasi walang takip. So makikita mo siya, namamalag yung makina. So ayan, titingnan natin guys, basic muna natin kung yung coil buo pa or busted na, or doon sa electrical system baka may patid lang or corroded lang. So ayan, umpisan muna natin, tanggalin muna natin to. P0303 saka P0305, bank 1, bank 2 na B6 na Ford Escape. So ayun na, pinacheck ko na po yung ignition coil saka yung power ng harness. So makikita nyo po dito, may power, may pulse triggering po siya. So ibig sabihin, yung ignition coil sira yung ignition coil nya. So yun doon sa P0303 na ignition coil, check ko na lang din yung ano niya, ignition coil saka yung wiring. Pero marami tayong tatanggalin kasi dito, itong buong intake manifold matatanggal to. So papatayin ko ng makina para matanggal na po natin to. Ayan guys, no, mayroon pa palang isang ano to, isang code, yung P0316. Sa P30316, mayroon pa akong isang nakita dito. Ito yung sa breather. Ayan. Ito yung sa breather. Butas din yung sa breather niya. Tapos mayroon pang isa yan doon sa bank 1. Ito yung bank 1. Hindi makita. Ayan. Ayan yung bank 1 din, oh. Putol din yung sa breather niya. Kaya nagre-react ng first 1,000 revolution. Nag-hesitate yung makina, nagda-dragging. Ayan, oh. So, bali yung breather niya, dalawang breather dun sa may ano, sa valve cover, nakatanggal. So, ayan. Parehas. Yung isa siguro PCB valve yun, yung nandun nakakabit. PCB valve siguro itong nakabitan na to, itong isa na to. So ayan guys, so umpisan ko muna, patanggalin ko na para makuha ko na yung isang ignition coil. So ito kanina, chinik ko na talaga, busted talaga yung ano, nilipat ko na. Galing to dito sa number 5, nilipat ko sa number 6. So wala rin reaction. So ibig sabihin sira talaga yung coil. Pero kung makikita mo dun sa ano, sinukat ko yung resistance niya, parehas yung resistance. Parehas yung coil resistance niya. Siguro shorted na to sa loob. Shorted na sa loob. Or may damage na talaga. Ayaw na siya magbigay ng kuryente.
test drive natin. Ayusin mo na muna yun, oy.